Hello, kumusta and magandang umaga sa inyong lahat. For today's video, eto na, ipapakita ko sa inyo yung ating mga gagawin. Halangan naman, wala tayong ibang gagawin eh. Dahil nga naubusan ng asin itong aming balde na nilalagyan ng asin, o di ba paulit-ulit, ay ayan nilagyan ko at itong maging mga container ay lalagyan natin. Dahil nga tayo ay magsasalok ng asin, ng tubig, so lalagyan muna natin to ng asin bago lagyan ng tubig. Bali nga pala, itong gawain na to ay ginagawa ko tuwing hapon kapag patapos na tayo or kung minsan kapag meron pang mga ilang baka na hindi nakapag-inom. Bali katamtamang asin nga lang yung nilalagay ko, sapat lang na umalat yung ating mga container kapag nilagyan na ng tubig. Disclaimer lang, please don't judge. Hindi namin to talaga CR. Nakikigamit lang kami ng tubig dito kaya ayan yung itsura. Baka kasi sabihin nyo na ko Inday, hindi ka naglilinis ng CR nyo. So anyway, right after na no, kapag igib na eto at kinuha ko nga yung mga balde at langgana na gamit ni Pingping kanina. So as you can see, busog na yan, paldo na yan sa feeds guys kasi kakakain niya lang or kakaubos niya lang yung kanyang pagkain. At the same time, yung kaninang sinalukan natin ng tubig ay nilagay ko rin dito para nga makainom pa din si Pingping kahit papano. May mga pagkakataon nga kasi nakulang yung tubig or isang balde ng tubig sa kanila kaya dinadagdagan natin. Dahil nga sa sobrang init ng panahon dito sa amin, talagang uhaw na uhaw sila at kailangan talaga nila ng maraming tubig. Nga pala may sobra si Pingping dito na saging kaya ibibigay natin to sa kanya para naman makain pa niya. Eto mga saging nga na to, ito yung sinasabi ko sa inyong hindi makakain ng tao kasi nga tibagnod. Or yung tipong may mga spot siya sa kanyang bunga or sa kanyang pinakalaman kaya hindi talaga natin makakain yun. Kaya nung mga nakaraang buwan ay talagang pinutol na ni partner yung mga ilang saging dito na hindi na mapapakinabangan. Kita nyo naman yan. Talagang sira yung pinakalaman niya, ayan, dark nung kanyang pinakagitna, kaya hindi na yan makakain ng tao. So, kaysa masayang, ipakain natin kay Bingbing kasi deserve niya yan. Napakatakaw niya dyan guys. For sure niyan kinabukasan yung kanyang bibig ay mangingitim dahil nga sa dagta ng saging. Actually wala naman talagang pili itong mga baka namin, mapapuno man yan ng saging or bunga pa yan. Kahit ngayong dahon yan, naku, paborito nila. Paborito ko nga din ito si Pingping Pisilin kasi nga siya yung pinakamabait tsaka pinaka-clingy namin na baka. Yung tipong talagang hihiga siya sa harapan mo para lang magpalambing. Ganon katindi na kahit ang bigat-bigat niya na ay naku, sasampayan sa Yuday. Anyway, nandito na tayo at nakakuha na nga si partner ng mga kumpay na ibibigay natin sa kanila. At for today's video, ito yung ating scenery. 'Di ba? Pinaka-perfect talaga ito na sunset for me. Char lang ang OA sa sunset, 'di ba? Pero anyway, nahuhook ako lately sa mga sunset dito sa area namin. Yung mga tipong kada hapon ang gaganda. Kasi naman, ayan, tingnan niyo naman, ganyan ang kanyang mga larawan. Char, napaka-OA talaga magsalita. Siyempre, dahil nakakuha na nga si partner ng mga kumpay ay hindi magpapatalo yang si Pingping. Kailangang mabigyan din yan. Grabe yung mukha ko dito. Ang bilog-bilog na din talaga. So anyway, balik tayo. Dito namin nilagay kahapon si Pingping and ngayon ay pinasok namin sa loob at nang makapagliwaliw. I mean, iba naman yung kanyang place na paglalagyan, di ba? Yan yung sinasabi ko sa inyo na puno na ng dagta yung kanyang bibig, 'di ba? Umiitim na. Ganyan yung mangyayari kapag saging yung kinakain niya. Or yung saging na hilaw na tinutukoy ko sa inyo kasi yun naman yung talagang pinakamadagta. Matatandaan ko nga dati si Pingping pagdating dito sa amin ay talagang matakaw na siyang kumain ng napier. Despite sa edad niya ha, kasi iba yung mga nakaraan naming baka which is hindi talaga kumakain ng napier. Lalo na kapag hindi pa ganun katanda yung kanilang edad. Wherein kay Pingping nako, walang pili yan. Oops, pakita muna natin si Boss Poypoy. Yan yung nanguha ng kumpay natin ngayon. So anyway, ayun nga, si Pingping ay talagang matakaw na siya sa napier kahit bata pa lang siya, kaya wala talaga kami naging problema sa kanya. So eto naman si Dave, nakalabas na nga pala kami at dinala na namin sa kanila dito sa mga malalaki yung iba pa nating napier na nakuha for today's video. Again, eto si Dave at dati hindi rin siya ganito katakaw sa napier pero so far ngayon naman ay magana naman na din. So eto at iikutan lang natin konti si Dave at na makita naman natin sa susunod kung talagang lalaki pa ito si Dave. Bali magiging basis natin to or reference once na nag-video na tayo the next time around sa kanya. At dahil nga backyard farming lang ito, hindi naman tayo yung talagang farm na may mga timbangan. Etong pagkuha na nga lang ng video sa kanila ang ating magiging pinaka-reference sa susunod. 'Di ba yung parang titingnan mo yung isang video, compare sa ngayon na video, yung ganun. So nga pala, kailangan naming ipagtabi or at least magkita man lang itong aming mga baka kapag nagpapakain para nga hindi sila maghanap sa isa't isa.
Habang hinahanapan nga ni partner si Abdul ng spot na paglalagyan sa kanya na maaari pa rin magkita sila ni Dave para hindi maghanap, ay eto tayo dahil naglalakas-lakasan nga tayo ay tayo ang kukuha ng napier at ibibigay kay Abdul. 'Di ba? Ang bilog-bilog ng mukha mo dyan, Day. Dati nga maaalala ko pa nung first time naming mangumpay, Diyos ko, ang inabot mo ay pamaul or yung sakit ng katawan right after mong gawin yung mga trabaho na yun. Kasi nga hindi sanay yung katawan mo sa mga gawaing yun, so nagkakaroon siya ng reaction. O, di ba? Kasi nga tamad ka, wala kang ginagawa kaya nagkakasakit yung katawan mo dahil nga nakaupo ka lang. 'Di ba, nag-sermon pa. Pero anyway, sa ngayon, so far so good na. Sanay na ang katawan and naghahanap na siya always ng pawis or papawis para lang kailangan naman din talaga natin magpapawis. Kasi kung hindi, walang makakain itong mga alaga natin. Anyway, ito nga pala si Abdul at medyo makulit siya ha. Kita nyo naman sa video, talagang susugurin niya na tayo para lang sa kumpay na dala natin. So anyway, ayan na. And for reference na rin ito, bibidyohan natin yan siya para nga meron tayong data. Napansin ko lang mukhang puro anyway yung mga in between the lines na sinasabi ko. Or anyway, so, ayun na nga. O, diba? Iniba ko na lang din. So, ito yung katawan niya and so far, so good naman din. And syempre, dito naman tayo ulit sa ating mga iba pang alaga tulad ni Dudong. Kinuha nga siya ni partner dun sa pinakaloob na part kasi nga may mga mararami pang damo dun. I mean, malalabong na mga damo na pwedeng kainin ni Dudong kasi nga matigas itong bakang to. Actually, malakas siya pagdating sa bunutan or alam niyo yung hilaan. Dahil na nga rin siguro hindi pa siya pangilong or busal pa lang yung gamit namin sa kanya kaya medyo malakas siya. And kaya niyang bunutin lahat ng mga damo na pwede niyang pagsangitan or anong tawag nun sa Tagalog? Basta alam niyo na yun. So anyway, ito siya at medyo may kalakihan na rin ang tiyan pero kahit ganun pa man, magbibigay pa rin tayo ng kumpay. Mukhang ginapos ako dun Bale kung sa magkakapatid, siya yung second to the last or second to the youngest na mga baka namin. Bale dalawa nga sila ni Pingping tsaka etong si Dudong ang nakabusal pa lang so hindi pa namin sila tinutusukan sa ilong kaya ganyan ang kanyang attitude. Kayang-kaya niya yung bunutin yung mga pwede niyang pagsangitan. And disclaimer, paborito niya rin itong napier or full napier. So, winawalisik niya yan sa kanyang katawan pang bugaw siguro ng langaw. Ayun. Ito naman talaga si Abdullo. Gusto pa talagang magpa-video. Napaka-OA. So, again, ikutan lang natin si Dudong for reference natin sa susunod. Kasi nga, kailangan natin yon as a backyard farmer. So, ito na nga, bali, ito yung sinabi ko nung time na to. Tapos na kami kay Dudong, nabigyan na sila ng pagkain. And doon naman tayo sa iba nating mga baka. Ito nga kasing si Badok ay nagtatawag na kaya kailangan na nating bilisan at nang mabigyan na nga silang lahat ng pagkain. Pero bago yun iyan, idaan ko na muna kayo dito sa sunset at nandito nga pala si ating alagang Bamba. Bali lahat nga ng mga baka namin kapag nagbibigay na nga kami ng napier or kumpay sa kanila ay kailangan magkaharap sila or kahit man lang naaaninag nila yung isa't isa. Kasi kung minsan kapag hindi na nila nakikita yung kasamahan nila ay naku napakaingay at talagang todo yung tawag. Ito nga naman si Jack, hindi na masyadong klaro pero ayan yung kanyang mga mata, di ba napaka-scary. Bale nabigyan na rin namin to siya ng napier and so far kumakain na rin siya kahit medyo madilim na. Kahit gabi nga itong mga alagang baka natin ay kapag pagkain na ang pag-uusapan ay naku aninag na talaga yan. Walang hindi makikita kapag dating sa pagkain. Syempre, quick ikot lang para kay Jack para din reference again sa kanya. Isa nga ito si Jack sa pinakamahal na purchase. So, kahit ganun pa man is maganda pa rin naman yung kanyang kinalabasan kasi makikita naman sa katawan. Bale, pagkatapos nga namin dito ay umuwi na rin kami dahil kita nyo naman medyo madilim na talaga at talagang kami na lang yung tao dito sa my area. Don't forget to comment, follow, like, share, and subscribe. Yun lang muna. Salamat. Ingat!